Ano yung nandyan? Ano yung nasa loob? Call ka na. Tignan mo lang, maganda. Oh, maganda na. O, tignan mo sa sarili mo. Thank you, Angel. Ayan. Hi, everyone. Hello, guys. Look who's here. Nandito sila. Magluluto kami ng samyang. Samyang. Ito, samyang. See, magluluto kami. With a twist. Ano yung twist? Ayun yung... Hindi siya mahang. Ano, hindi siya mahang? Yan. Hindi natin gagawin mahang. Ayan, yung mga... Beef ba to? Tutuloy si Beef to. Beef to. Pork? Pork. Ito, Pork. Beef. Ah, pork, beef, beef. Ayan, ito yung cook namin. Dapat magbiganto na natin. Siya yung cook namin. Ano siya eh? Dapat na gano'n na lang ako, no? Culinary. Oo nga, men. Culinary ka na lang. Siya yung mastermind nito. Mastermind. Guys, this is what you call midnight snack. Midnight. Yan, Hinahati niyo ba? siya. Kumukulo na siya. Oh my God. Ayun. Ano ito naging sopa? Hindi. Oo. Ay, hindi. Ano lang. Parang... Lumiliit siya. Ang tawag doon, yung tinataas mo to, tapos mag-disable. Ayan. Pinadala pa talaga ako ng chopstick. Yes. Wala ka ano talaga. Totoo talaga. Hindi pa ako matulong chopstick. Chopstick. Chopstick eh. Siya lang yung nagta-chopstick. Tingnan mo daming chopstick. Ako ito. Chopstick na. Ayan. Meron pa dyan, dahil. Pwede mag-fit na ano. Hindi ka naman ganun lalaki kasi hindi naman maano. Wala na siyang tubig. Ano nang ilalagay natin, boss? Yung cook master chef. Master chef. Para hindi mo siya naminghin. Ano yan? Hindi kasama talaga to sa ano. Oh, lalagay talaga natin lahat to. Ito yung spicy. Hindi natin ilalagay na. Oh, ito yung Itiplan niya spicy. yun, tapos masarap yan. Naaawa naman ako siya niya eh. Oh, thank you. Nakakain mo ba mahang? Sinisipon pa ako. Tutuloy yung sipon Ako din, ko. sinisipon din ako. Kaya ko, pero ayoko. Hindi ko na-enjoy. Pagkabukas may sipon na din. May sipon din ako. Mahawa na yun. Meron nata ako. Meron ka din? Hindi kasi allergy ako. Allergic rhinitis. Oo. Ay, meron. Allergic to gas, Tinay. Ubusin na. Ay, wait lang. Kailangan Wala nang dust dito, men. Wala na. Siya, ganyan Naglinis ako sa na ako. Kapag allergy ka, mini may dust. Ibig sabihin, hindi malinis. Pwede na ba Lagay yan? mo lahat. Joke. Hello, Ano ba yung phone ko? Bakit hindi ako ano? Where's my phone? Ito ko. Mag-vlog ka din sa phone mo. Nasaan na yung change? Nawala talaga yung phone ko. Nawala. Put some change. Saan? Nilapag ko summer dyan. Ay, cheese! Ano ba? Where's your milk? Andun, sa taas. Wait lang. Dalawa yung phone ko. Ganyan pala siya. Ganyan pala siya niluluto now. Ayun. Gusto ko tuloy pumunta ng Korea. Nakakain ka sa Korea. Hindi. Ay, sunog na oh. Wala, sunog na. Lagyan mo ng tubig. Wait lang. Lagyan mo milk man. Ay, hindi na. Ayan na. May milk na yan, guys. Ito yung milk. Oh my God. Tsaka cheese. Parang hindi siya yung share. What? Pardon me. Ang lalagay. Ang sarap po. Hala, ang sarap tingnan. Okay, pinainit ko na. Ang sarap tingnan. Sarap. Ayan, di na yung gano'n na. Marami na. Gusto mo madami? Samyang with a twist. Anong madami? Cheese. Hindi, konti lang. Bakit? Sige na, pwede na yan. Pwede na yan. Oh, sarap na guys. Oh, kain na tayo. ako na nga. I'm not Meron ka din pala. Wow. Ready pala ito. Pag niyaya pala natin kami. Dito na kasama. Bakit? Okay, you guys ready? Ang dami na. Is that on? Yes. Sayaw na, sayaw. Nakakahiya. Baka kami mag-viral yung video mo. Magbabayag dito sa Korean barbecue. May aso? Taas mo, men. Cut yung hood ko. Cut yung head niya kasi yung taas niya. Sapan niyo eh. Alam mo, bango. Super. Bago sa sesame. Nakakaamoy pa ako.
Uy, pwede ba akong kumuha niyan? Oo. Wala akong tinidor. Nagsa-chopstick sila. Hindi. Parang kunyari talaga Korean. Pwede nyo na lang? Nagutom na ako. Sige, kumain. Hindi. Kumain ka ba? Hintay ka nito. Para maubos. Masarap na tulog mo yan. Yan. Kasi, busog ka. Hindi ko na to. Hala, okay na ba to? Ano yung ano? Hala, ano natin? Tatagan natin. Try mo nga. Ano? Dalawa. Ano? Try mo kumanghang. Sige. Dito na lang. Hindi ako dito video. Gusto ko. Kain! Okay lang, para sa akin. Kain tayo, Pico. Medyo maghang siya. Pero tolerable. Tolerable. Ito. Kaysa sa ano, kaysa yung sa pag nilagay mo lahat. Ayos lang, dapat madami. Nag-dry nga eh. Kasi di ba yung sa iba, yung pag nilagay mo lahat, like talagang pagka, may yung after niya. Yung pagkasubo mo pa lang oh. Damn. Sarap. Sarap ng sauce. Hi guys. Mukbang. Yung ginagawa din, di ba? May sinalagay. Oo. Kaya pa yun. Parang nakakaubos na. After nito, ang dami ko ng ano. Parang nakakaubos na. Ha? Sharp siya. Na-try mo na to? Masakit siya, guys. Masakit. Kaya nga eh. Masakit magluto. Masarap kumain. Okay lang yan. Clothes din. Ano to, men? Nang? Mura. Doon? Makeup? Clothes. Ano to? Ha? Pickle. Pickled, ano yan? Radish. Bakit yellow? Parang binabadyatan. Parang appetizing. Appetizing ba pag yun? Gusto? Mukhang mangga. Isipin mo na lang mangga yan. Pickles na hindi... Uy, bakit walang 4G dito? Anong walang 4G? Bakit wala kang 4G? Hindi ko alam. 4G yung sa akin. Ito yung pickles, guys. Hindi ko siya gusto. Mukhang mangga. Ito yung akin. Mukha siya mangga. Maliit na lang, maliit. Konti na lang. Piling ko lumalabas yung isip ko. Oh, kanina po, dami ko ng tissue, oh. Pwede tubig or any drink. And then, kuha ka sa fridge. Or Ayan, wine. kukuha na siya ng, anong kunin mo, milk. May yakult pa oh. Kanina ko lang binili Maganda yan. din after yung uminom. Hindi ko alam. Oh my God! Digest, parang sa digest. Ano uminom? Ay, ito. Uminom ng ano? Ice today? Magagawa tayo. Ago! Ago! Welcome to Ayoko na, nakakahiya. Okay. Sige na, pakita mo na. So we have medyas. Meron din ako. Korea, yes. And then we have face mask. Pwede mong gamitin yung isa ngayon. Tara, mag-face mask tayo, yes. Meron din ako, guys. Nakakapimple ko pag nag-face mask ako. Ano ito? Talaga? May ginamit akong face mask. Oo, meron kayo. Meron din ako. Oh my gosh! This is so cute. How do you do this? Full. Ano yan? Oh my gosh, perfect. Gusto ko yan. Oh my gosh, I've got 2 more. Nagul. Ano pa yun And dito? this one? It's a mirror. Do you have this? Mirror, pull. Oh, mirror. Hi, guys. Hi, Thank guys. you, Angel. That's right. Ano yan? Meron din ako niyan. Parang Starbucks. Meron ba ako? Ito. Oh my gosh. Thank you. Ay, ang cute ng Birthday niya siya nagbigay keychain. ng gift. Ako naman yung meron. Happy birthday. Happy birthday. Kayo na lang kumanta. Kunyari, iyak ka.
Hindi niya alam yan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Bawal po kayo magingay kasi may gising ka. Opo. Paano ba to? Blow ka na, blow na. Ay, wala pa, saan ka na? Hindi ko alam. Ano yan? Nag-record ba? Oo. 1, 2, 3. Wish muna. Anong wish mo? Maging millionaire. Kailan ka magpapakasal? Next year. Next. Oo nga, kainin mo na. Sabay kami ni ano? Ni MJ. Ano yun? Ano tawag doon yung pag magkasabay? Pag magkapatid? Suko. Kainin nyo. Ang weird talaga na Ino pa siya, oh. How do you turn this on? Wow! Hindi naman maganda. Baliw to. Talaga kailangan yung videohan. Wait lang, ang pangit ko dyan. Patingin, ng harap. Ano ba yun? Ah, Parang masyadong hindi, maganda yung lighting. Oo. Maganda dito. Yan. Yan. Pak, ganun. Ako yung videographer. Oh. Baliw. Habang may naguhugas sa likod. Uy, shake mo muna. Ano ba to? Pang ano lang ba to? Shake mo. Yan. Pang ano lang ba to? Pang oily skin? Ha? Pang hindi naman. Hindi naman. Akala ko kasi kayo hindi mo siya binibili. Hindi natapon na ba to? Ano yan? O, tama mo na. Lalabas na po at tunay na kulay Yung niya. bango! Diba? Sabi sa'yo. Ang bango guys. Biling nyo na. Garnier, alam nyo na. Pa-sponsor na. O, sige. Oh, sorry. Hindi nagpo-focus. Hindi naka-focus. Totoo. Ganun din mo. Nag-focus. Wait. Tuwa-tuwa yung vlog. Pwede na ba kami? Wait. Nag-focus. Wait, ayaw sa'yo. Nanggalip layo mo. Ah, sige, lapit mo. Ayaw talaga. Ay, mag-focus. Ayaw mo. Bahala ka sa buhay mo. Ang ganda niya pa mo. Kaya mo yung perfume. Tingnan nga natin. Removes makeup, cleanses. Alam, nanonood kayo kay ano? Kay Ano? Alex Gonzaga? Oo. Grabe, nakakatawa siya. Oo, super. Ba't kakaiba Gusto ko yung travel vlog niya. Kakaiba yung ano yun? Bakit? $2 lang yan, men. Oo nga eh, ganun din binibili ko pero parang iba ito yun. Sa ano siya? Target. Sa Target. Target. Ah, pala eh. Sa akin sa Kose. Sa'yo? Target. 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 Bakit ang iba? Maganda siya. Kasi dry yung mukha ko, di ba? Pero parang combination ako. Kasi parang may oily ano ko. So, ano kailangan kong gawin? Wala. Putulin mo ulo mo. Patuloy mo yung ulo ko. Wala eh. Nakakatanggal din to ng waterproof. Ah. Waterproof na... Oh, pang waterproof. Basa. yun. Malito. Ay, yung video mo. Tapos may background na yung music nga. Ten, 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 ten. kumuha ng music. Galing mo nga kumuha ng music kasi nakakuha yun. Napanood mo na yung vlog niya about sa atin. Oo. Ayun yun. Pwede na. Pwede na? So, ito po, naglalandi po siya. Nood tayo, guys. Oo, yung Tulog na siya. Sorry. Good night. Sorry sa mga Good night. pag-finish recorded. That's the end Bumush ka of na, our bumush. video. Totoo. Oo. Mas gusto ko, sabi nga rin, Apa. Snapchat? Pretty.